loob ng airport ng Delta. Gutom na mga kagwang, hanap ko na lang. Busog na mga. Kuha namin yung mga luggage namin. Hello Yao! How are you Yao? Baka miss ang mga kagwang. Ito yung mamiss ko mga kagwang. Mga kagwang, welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Ngayong araw mga kagwang, pupunta kami ng Michigan. Sige mga kagwang, papunta na kami ng airport mga kagwang. Let's go! Mga kagwang, nakapark na yung sasakyan namin doon. Iwan lang namin tapos balikan lang namin para balik namin dito. Nandito na kami sa loob ng airport mga kagwang. Check-in muna namin yung mga gamit namin. Diyan kami, Delta. Papuntang Michigan. Mga kagwang, katapos ko lang dyan sa security check. Gutom na mga kagwang, hanap ko na ng makakainan. Sige mga kagwang. Ikaw, ano yung gusto? Coffee. Burger mga kagwang. Busog na mga kagwang. Shout out mga kagwang o lagays. Laag sa ako sa Michigan. Kita tapon o pag ready na mo sa atong ang halo-halo sa atong winter climb. Senior, please take this 209, also Jasmine Acevedo and Victor
Bitlow, senior, and he was 209, Salt Lake City Catholic. Roscoe Acevedo Bitlow. CSR H2. Thank you. Diyan kami mamaya mga kagwang papasok. Yan yung gate namin, papuntang Salt Lake. Tapos siguro mga isang oras na yung layover doon. Tapos diretso na ng ng Detroit. Waiting sa boarding mga kagwang. Kunti lang yung pasahero. 12:18 pa yung namin mga kagwang. Boarding. Please report any unattended baggage to law enforcement or airline personnel. Pa-boarding na mga kagwang. Eventually, we are seated in the very last boarding zone. Most of the time, we do run out of overhead spaces. And at that point, we will not be able to accommodate all of our bags. Thank you. Check. It's a larger bag. Salt Lake City Not Catholic. ginormous, but bigger than a curiosity. Military was running. I told him to try realistically. Okay, thank you. This is where we transform. Get my peg, Greg. Nasa plane na kami mga kagwang. Sige mga kagwang.
California pizza. Alright, let's go peeps. We're on 29. Nasa Salt Lake Utah kami mga kagwang. Ulat lang sa among next flight papuntang Detroit. Mga 4:40 yung flight namin. Siguro makarating kami ng Detroit mga 11 na siguro ng gabi. Sige mga kagwang. It's bright pa. Chicken. Where's the turkey? Sausage chicken. Chicken. Where's the barbecue? Ay, ito kanin ba mo? Una ba yung turkey sa rin? Ay, okay. Caesar? Yes, Caesar. Sige. And then the chicken. And the turkey here. Papunta na kami doon sa gate namin mga kagwang para sa next flight. Mga kagwang na ilingaw nga tanawan mga kagwang. Mga kagwang ha. Spear and Braver, you're welcome. Mga kagwang. Spear and Braver, you're welcome. Nice kayo mga kagwang. Boarding the first class. Ladies and gentlemen, again, this is announcement regarding the flight 2994 to Chicago from Salt Lake, Utah. Again, we are looking for some volunteers to check their bags. You have to forgive me if I ask you to stop, and we will compulsorily force to check the bags because we need 20 bags to be checked. It's a complimentary by Delta. You don't have to pay any money, you can collect at the baggage. So I need some kindly 20 volunteers. And if I see that you carry the bag, I will probably request you to put the tag. Thank you so much for being with us, and thank you so much for flying with this Delta, and sincerely appreciate your cooperation. Last flight. Nasa plane na kami mga kagwang. Last and final flight. What?
you. Welcome. Please watch your step. Thank you. Snowing mga kagawang, it's snowing outside. Malamig masyado mga kagawang dito ngayon sa Michigan. Nag-snow. We're gonna grab your jacket. Nag-snow mga kagawang. Nandito na kami sa Detroit Airport. Michigan na mga kagawang. Snow sa labas mga kagawang. Ayos, okay lang dyan, Reb. I miss Michigan. Dito kami nakatira dati mga kagawang bago kami lumipat ng California. Malamig masyado dito mga kagawang pag winter. Bago mag-work mga kagawang, mga 1 hour 1 hour bago aalis mga kagawang, tanggal pa ng snow sa mga driveway, tapos lagay kami ng asin. Nandito na kami, Michigan. Kaya, luggage claim open. Okay, here we. Malamig masyado dito mga kagawang kasi nag-snow sa labas. Kaya nag-ano ako mga kagawang, nag-additional ako ng outer layer. Kasi ang lamig talaga dito mga kagawang. Dito kami nag-stay mga kagawang bago kami lumipat ng California. Last one. Dad. Nandiyan na yung sundo namin sa labas mga kagawang. Nakuha namin yung mga luggage namin. Exit kami doon sa kabila. We miss Michigan. Oh! Really? Yeah. Alright.
Woohoo! Oo. Ang kalimbag niya, baby. Kuha lang ni Bago. Alright! Alright, pre. Hello. Alright. Sakay na. Asus! Tapiagin na, pre. Something that does work. Woo! Something Malaki masyado ito yung airport, mga kagwang, oh. some Sa Delta na, ano, Yeah, na airport. Sila. Abot na yun, pre. Abot na yun, pre, no? Welcome to Michigan. Yeah, thank you. Welcome back. We miss Michigan, yes. I was here before. Very much. Right now, yes it is. Oh, nag-snow. Snow flies. No, ano na, That's cotton. It's fluffy and wet. Yes. No place. No. Grabe ganina, Weng. Oh, green na, no? Padulong. Okay, padulong pa ni mo ko sa bawat. Ano mo? Gadagkudag ko. No. Wandal. Baka miss ang Michigan, mga kagwang. Lalo na pag winter. Bigla lang po nag-announce na kung nasty weather na po. Pero kung busog na kayong snow. Padulong mi, wala na di. Wala na di. Ay, oh, may mga blower yan, mga kagwang, oh. Nagpala palagi ko kadali bago mini Oho. andi dere. Okay, oh. Baga yun, baga yun na yun, oh, lagi. Wagga naman di palahon sa nako ni. Kay pagkuan lagi, pag kuan sir palo bago mutok pang palo wala na puti na kaya ang kuan sa may pako nila. Dito mga kagawang sa Michigan pag mag-snow hindi masyado mabilis yung takbo ng sasakyan kasi madulas lalo na pag may halong ulan. Yan yung mga sasakyan doon sa parking lot mga kagawang, oh. Oh, may mga snow na yung mga takmanan ng snow. Yan mga kagawang, madalas yung mga masyado mga kagawang. Kaya dito mga kagawang, huwag kang pag mag-stop huwag kang didikit sa sasakyan. Puti na kayo itong bukid no? Kasi tawag ng mga kagawang yung fish tailing. Slide yung likod ng gulong. Yan. Yan yung mga kagawang, madulas yan masyado mga kagawang, mga ganyan. Yan, madulas yan masyado. Kaya ganyan na ang takbo dito mga kagawang. Minsan mga kagawang, pag 70 miles, minsan ang takbo dito mga 45 miles lang pag mag-snow. Oh. Force into Mommy. A giant tire mga kagwang, oh. Yeah. She said that she would rather have you break her hair. Kung gusto yung Mountain Dew na po diya. Mga kagwang, ito palang Michigan mga kagwang, tawag dito mga kagwang, dati, City of Motors, yung sa Detroit, City of Motors. Kasi kahalusan dito ginagawa yung mga sasakyan mga kagwang. Yan mga kagwang, yung Kalit dump lang truck to ba? mga kagwang. Askan, paspasan yun. Yan yung nag-ano dito mga kagwang sa mga highway, yung nag-plow ng snow tapos maglagay ng lagay ng asin. Siya. Pag mag-snow. Oh. Yan mga kagwang, tingnan mo, asin yan, asin. Asin tapos dito yung Hello sister! Hi! Hi, brother! Alright! Snow, ang lamig dito sa labas. It's cold. Oh, you Bye-bye. See you tomorrow. See you. Bye-bye. So, diba? Doon lang kayo sa
Mau, doon na kayo. Bye-bye! Ugma! Balik na lang ko. Uy, nakamatay na yung mga doon. Merry Christmas mga kagwang. Advance. Hello pa. Yeah. Videoin ninyo si Danica ha. Okay. Ang nag-video man si Bong. Oo. Lisa, sa pagsunod niya sa balay pa. Oh, lagi. Sula po yan. Nag-videoan man niya pero may mga nag-video. Hi! I was outside. Okay, by now. Dito na kami mga And kagwang. then she transferred in West Bloomfield. Then she transferred in California when she got married. Yeah. So the weather there is nice. Yeah. But hey, they need to snow sometimes. Karating na kami dito sa bahay mga kagwang. Ito yung na-miss ko mga kagwang. Yung bakit hindi nakastay sa Michigan. Ito. Na-miss na oh. Up. Oh. Yan mga kagwang. Tapos bago aalis ng trabaho mga kagwang, itong driveway. Nilisa pa namin ito. Tinatanggal yung snow. Tapos lagyan namin yung mga asin mga kagwang. Para mga kagwang. Yan. Okay. Nakakang ko. Oh. Ah. Yan. Right. Woohoo! Michigan. Willy Dulaan. Oh. Rep. Oho. Oh, mga kagwang oh. Yan ang na-miss ko dito mga kagwang sa Michigan oh. Yan oh. Ang snow. Oh, the snow baby oh. Oh. Yeah, it's cold. Like it? All that on Drake's first. Ay ka, mga kagwang. Tulog na mga kagwang. See you mga kagwang. Good night. Thank you for watching mga kagwang.